Good morning. Good morning, good morning. Yes. Gawa tayo ng kape. Good morning. Hindi na pala good morning. Teka. Gawa tayo ng kape. Ah, ano ba pili natin? Ito daw. Intenso. Yan. Ito medyo matapang. Tapos, pilit lang natin. Hi, sino ka man? Hello, Kuya Mike. Kape muna tayo. Kumusta dyan? Shout out to Nepal. Namaste. Oh, kape muna tayo. Oh. Nasaan ka po? Wala pa nanonood, ikaw lang. Ayun, oh. Ayan, sige. Nasaan ka? Ayun. Uhoy, Janakor. Oy, Mohan. Mohan, bye. Good morning sa inyo dyan. Ay, ano na pala? Anong oras na ba dyan? Ah, ito. Ito kami sa bahay. Holiday ngayon dito eh. Watching live. Holiday dito. Holiday na. Eid na. Holiday na. Yun know, good morning. Kape tayo. Pinadadalig ko lang. Yun know, bango. Dadaling ko lang. Bye. Yan. Maano na dito eh. Ano ba yun? Tapos, niluluto tayo, guys. Yan. Longganisa. Longganisang kalumpit. Tsaka, saging na saba. Kakapi oh. Janakpur.
Isa tayo. Yun. Tayo. Hello, Mohan. Hello, Brother Mohan. Listen. Ito ay gawa ni gawa to ni Brad Anthony Rabulan, ang tatay ni Sis Adeline Rabulan. Masarap gumawa ng longganisa yun. Longganisang kalumpit. Ayan. Kaya sa mga taga-kalumpit, taga-Hagunoy, sarap ang gumawa ng longganisa yan, si Brad Anthony. Yes, it's so cold. Coffee. Oh, busok to. How are you, Brother Mohan? So, lulutuin natin siya. I hope everything is okay. Buff, longganisa, meron. Oo nga, nakakamiss nga yung buff, ano? Masarap yung buff yung pina-pressure cooker. Hanggang lumambot. Ito ba? Ano to, Babsi? Pork to eh, pork. Kalahating kilo yan. Buksan. Ayan, ipitin natin. Hindi na pagkakapak niya. Oo, masarap. Masarap pag pressure cooker. Lumalabas yung ano niya, no? Lumalabas yung kanyang lasa. Nakakamiss din yan eh. Sana makabalik pa kami yan. Kumusta na lang kay Brother D? Wala si Brother D was dyan. Ayan, tingnan natin. Oo nga, yun lang. Ayan. Ito, pakukuluan natin siya. Oops. Ayan. Pakukuluan natin. Tapos, para maluto yung loob. Wait natin siya. Kuluin.
Sa Pukara pala si Brother D. Ayun tayo. Ay. Ayan. Good morning. Ay, wala na sila Kuya Mike. Open muna tayo guys. At habang tayo ay nagkakape, naputol. Hi guys, ito tayo ngayon. Nasa holiday tayo dito sa UAE. Long holiday ito pagka ganitong pagtatapos ng month ng Ramadan. At usually ay walang pasok. Pasok siya. Putok-putok na itong ating ginagawa na longganisang kalumpit. Ayan. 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 Ganyan po ako magprito ng longganisa kasi para maluto yung loob. Pinapakulo natin sa tubig hanggang mag-evaporate yung tubig. Sa pamamagitan yan ay naluluto yung tubig. Tapos lalabas yung pinakamantika niya. So, hindi mo na siya kailangan hindi mo na siya kailangan dagdagan ng tubig, ng mantika, rather. Diba? Hack yan, hack. Kasi yung iba ginagawa ay diretso sa mantika. Okay din yun. Kaya lang ba minsan nasusunog yung yung balat. Sa nangyayari yung loob luto. Yung pork kasi mas maganda siyang kainin ng luto. Doon lutong mabuti. So yan po especially kung mga process. Pero po ito, longganisa na ito ay special yan. Longganisang kalumpit gawa ng tatay ni Sis Adeline Rabulan, ating kapatid na singer. So, kung gusto niyo po mapanood ng kanyang mga awitin, kanyang performances, hanapin niyo lang ang kanyang YouTube channel, Adeline Rabulan. Rabulan? Sorry po baka na-mispronounce ko. Ayan. Lapit na. Wait lang natin siya. Diyan muna kayo, ha? Sige lang.
Parang luto lang siya. Evaporate yung tubig mo, kaya wala na halos yung tubig mo. Transition niya. Yan ay napupunta sa nakita mo sa basically. Takpan natin sa sabog yan. Hinaamoy yung bawang. Bango. Tapos, habang yun po ay kumukulo, ay nakutok na. Kumutok na sa bowl. Yun. So, lumabas na yung juice. Kumutok na yung isa din. Ayan. O, diba? Yan. Ang loob po niyan luto. Kasi, pinakuluan mo na natin sa tubig. Yun, napakabango.
So, kunin muna natin para hindi siya tumilamsik. Yan, oops. Okay siya. Aray ko. Ano ba yun? Ano pa rin natin siya mabuti. Habang hinihintay natin siya maluto, muna tayo ng mga video. Okay, tingnan natin. Tuloy siya. Ay, tuloy na ngayon. Sabi na natin ito muna. Oops, sabi na muna natin siya dito. Sa kabilang kalan. Para tayo ay luto na ng quinoa. Low carb. Ang tayong healthy options namin. Kaya quinoa po ang ating lutuin. Hindi kanin. Bali na.
Kinig muna tayo ng balita. Maganda habang nagkakape. Ay. Habang nagkakape, manood tayo ng balita. Rosalie, ano ang binigyan diin ni PBBM sa paggunita ng Araw ng Kagitingan? Ella, ipinahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na sa kasalukuyan naharap ang Pilipinas sa sari-saring hamon. Kabilang na ang mga banta sa sovereign rights ng bansa. Ginawa nito ang pahayag sa paggunita ng ika-82 araw ng kagitingan sa Mount Samal dito sa Pilar, Bataan. Ginuginita ang araw ng kagitingan sa pag-alaala sa Fall of Bataan o World War II kung kailan sumuko ang mga Pilipino at Amerikanong sundalo sa mga Japanese matapos ang ilang araw na paglaban gamit ang limitadong supply ng armas at bala. Ayon sa Pangulo, bunsod ng mga hamong ito, may iba sa ating mga kababayan ang nagtapunan ng physical harm. Bagaman hindi tuwirang binanggit ng Pangulo, tila pinatutungkulan nito ang tumitinding agresyon ng China sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Batay pa sa Presidente, hindi ito katanggap-tanggap, hindi rin makatwiran o makatarungan sa panahong ito na pagkakaroon ng mapayapang ugnayan sa pagitan ng mga bansa. Mensahe nito sa mga kababayan, kabilang na sa mga kabataan, hindi dapat magpasupil o magpaapi, lalo na sa loob ng sarili nating bakuran. Kasabay nito, inilala ng Presidente ang armed forces ng bansa dahil sa patuloy na pagbabantay at pagtatanggol sa ating seguridad. Ipinag-utos nito sa Defense, Budget at Finance Departments na pag-aralan ng mga kasalukuyang separation benefits ng mga sundalong nagtamo ng total disability sa pagganap ng kanilang tungkulin. Gayon din, pinagsusumitin niya ang mga departamentong ito ng rekomendasyon kaugnay nito. Bukod dito, ipinahayag din ng Presidente na dinodoble nito ang operational capability ng militar upang matiyak ang kanilang security sa pamamagitan ng pagbili ng angkop na equipment. Samantala, Ella, kasama naman sa pagunita ng Araw ng Kagitingan dito sa Pilar, Bataan ang mga kinatawa ng Estados Unidos at Japan. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Rosalie Coz. At dahil nakabatay lang ang operasyon nila sa pilot study, pwede ring mahinto ang kanilang operasyon oras na maglabas na ang technical working group ng kanilang rekomendasyon sa Kongreso. Pero ayon kay LTFRB Chairman at MC Taxi PWG Head Attorney Chofilo Guadis III, hihilingin nila sa Kongreso na ituloy pa rin ang operasyon ng MC Taxi habang wala pang batas para maging legal ang mga habal-habal o MC Taxi. Even if the pilot study is already terminated, ituloy po yung programa until such time na may maipasa na batas that would govern motorcycle taxis. Habang inaantay po yung batas, the program continues. Ayon kay Chairman Guadis, kasama sa kanilang rekomendasyon ang expansion ng operasyon ng MC Taxi. Maaaring makapasok ang mas na batas naman anya kasama sa rekomendasyon ang operasyon ng MC Taxi maging sa mga lugar na walang internet. Sa local government, makikipag-ugnayan ang mga habal-habal para maging legal ang operasyon. Mukhang ang Kongreso po ay papunta sa isang batas po that would make motorcycle taxi available po hindi lang sa highly urbanized cities but in almost all areas of the country. Sa ngayon, nasa second reading na ng mababang kapulungan ng Kongreso ang House Bill para maging legal ang operasyon ng mga MC Taxi. At habang wala pang batas, hindi muna magbubukas ng panibagong mga slot ang LTFRB para sa dagdag na mga unit ng MC Taxi. Samantala kung ang mga MC Taxi rider ang tatanungin, malaking kawalan sa kanila kung mapuputol ang kanilang operasyon, lalo't ginawa na itong full-time na hanap buhay ng ilan. Maraming mawawala ng trabaho. Katulad sa akin, nagpo-full-time ako. Ito lang talaga yung nasa among trabaho.
Pagka nawala yan, maraming mawawalan ng trabaho. Yung iba, malamang maging illegal na lang yan, sir. Maghahabal, ganun ang labas niyan, sir. JP White Nunez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Muling nagpaalala ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB na hanggang April 30 na lamang ang deadline ng franchise consolidation. Ayon sa LTFRB, ito na ang huli at hindi na muling magkakaroon ng panibagong deadline para sa consolidation. Mula sa Quezon City, nagbabalik si JP Nunez live. JP, ilang porsyento na ba ng mga PUB ang nakapag-consolidate na? Aga, batay doon sa huling datos na inilabas ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, nasa 80% na ng mga public utility vehicle sa bansa yung nakapag-consolidate na. At inaasahan nga na hanggang sa katapusan ng April 30 sa April 30 ay madadagdagan pa yung bilang na yan. Muling nanawagan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga operator na samantalahin na ang deadline ng consolidation. Ayon kay LTFRB Chairman Attorney Chofilo Guadix III, pagkatapos ng April 30 ay wala na talagang gagawing extension ang pamahalaan sa consolidation. Binigyang diin din ng opisyal na pagkatapos ng April 30 ay hindi napapayagang makabiyahe ang mga utility vehicle na hindi nag-consolidate. Matatanda ang noong December 31 lang sana ang deadline ng franchise consolidation, pero nagpasya si Pangulong Bongbong Marcos Jr. na palawigin pa ito upang bigyang pagkakataon ang mga operator na gusto pang humabol sa programa. Samantala, nananatili pa rin ang paninindigan ng piston sa kanilang pagtutol sa Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP. Umaasa din ito nakakatigan ng Korte Suprema. How would you know if there's a plus 500 trader in you? If your dream car passes you and this is what you imagine? Or if you receive the package you were waiting for and have this in mind? And when picking up your phone, Itong PUVMP kung dadami pa yung mga operator na magko-comply doon sa consolidation. Sa ngayon, yan muna ang ating latest live mula dito sa Quezon City. Balik sa iyo, Aga. Okay, maraming salamat, JP Nunez. Muling nagpaalala ang Bureau of Internal Revenue hinggil sa deadline ng filing ng annual income tax return na katakda sa April 15. Paalala ng BIR, mas makabubuti kung magsumite na ng mas maaga ng ITR bago pa ang deadline upang makaiwas sa mahabang pila sa kanilang mga opisina at maging sa mga bangko, lalo pa ngayon na nararanasan ang matinding init ng panahon. Muli rin nagbabala ang ahensya na maharap sa kaukulang penalty ang mga hindi makakapag-file ng annual ITR ng sinilakdan deadline sa Yan, pinapakuluan lang natin siya. Parang sasaing mo siya. Pero lagyan mo rin ng konting asin. Sa ilalim ngayon sa Intensive Rescue Seminar ang nasa 100 mga guro at non-teaching staff ng Libertad Christian College sa Apayao, Pampanga. Layo ito na mapaghandaan ang mga dumarating na kalamidad sa bansa gaya ng malakas na lindol. Mula sa Apayao, Pampanga, makipalita tayo kay Leslie Widem Blood. Leslie, anong rescue trainings na ba ang naibahagi sa mga guro dyan sa LBCC Apayao? Maganda to. Actually, may mga ilang seminars na estimate dito. Binigay ng UNTV para matuto yung mga estudyante. Hindi lang mga estudyante. Ngayon, yung mga teaching and non-teaching personnel. At kaninang umaga nga, nagturo sila na Carbox has only CPR at yung F-bound na tinatawag nila na foreign body airway obstruction agas. Dapat talaga ang teacher. Nagsagawa ang UNTV News and Rescue ng seminar sa basic first aid at basic life support sa mga teaching and non-teaching staff sa Libertad Christian College dito sa Apayao, Pampanga. Bagamat holiday ngayon ay mas pinili ng mga guro ang mag-aral at matuto upang malaman ang mga dapat gawin kapag may mga kalamidad at emergencies. Gaya na lamang mong dapat gawin kapag may lindol.
Ito ay request mismo ng eskwelahan upang sakaling mangyari ang kalamidad o sakuna, ay may alam ang mga ito kung paano sumagip ng buhay, paano mga dapat gawin sa sitwasyong ito. Si Mr. Joel Rivino, Program Head sa College ng LBCC Apalit, scholar ng LBCC at ngayon ay nagtuturo na rin sa mga estudyante ng La Verdad sa kabila ng holiday ay pinili na mag-seminar dahil nakikita ang halaga ng kaalaman sa rescue. Sige ng kita Matosinos naman na 25 years nang nagtuturo sa La Verdad ay gusto pa matuto ng iba pang kaalaman sa rescue para masagip ang mga bata sakaling may emergency sa eskwelahan dahil mas makatutulong kung alam ang dapat gawin sa panahon ng sakuna. Ito yun. Sa maghapon ito ay tuturuan sila ng hands-on Napakahalaga cardiopulmonary resuscitation o CPR, foreign body airway obstruction management o FBAO, controlled bleeding and wound management, muscle and bone injuries at medical emergencies. Matatandaan nakapag-seminar na ang disaster response and rescue team sa eskwelahan upang makatulong naman sa kanilang kapwa estudyante at sa klinik ng paaralan. Aabot sa 2,157 ang mga estudyante ng La Verdad Christian College dito sa Pampanga simula kindergarten hanggang college, na itinatag ng kapatid na Eli Soriano at Kuya Daniel Razon na naglalayong makatulong sa mga estudyante gustong mag-aral ngunit kapos sa buhay. At sa ngayon ay naglalayo naman makatulong pa rin sa ating mga kapwa-tao pagdating ng kalamidad at emergency. At yan muna ang balita mula dito sa Aparo, Pampanga. Balik sa'yo, Aga. Alright, maraming salamat, Leslie Whedon. Nakibahagi ang volunteers ng Members Church of God International o MCGI sa pangangalaga ng kapaligiran sa Hibiscus sa Auckland, New Zealand. Narito ang report ni Paul Gatchalian. Sa mayamang bansa ang New Zealand, nakilala sa mga gandang tanawin at sa pagpapahalaga ng mga mamamayan sa kanilang kapaligiran. Kaya naman naitatag ang mga organisasyon tulad ng Restore Hibiscus and Base upang matiyak ang maayos na pangangalaga at pagmantene sa kapaligiran sa hibiscus sa dako ng Auckland, New Zealand. Ngunit dahil walang pondong organisasyon, bilang isang non-profit organization, kinakailangan nila ang voluntaryong pagtulong ng komunidad. Ito ay upang matiyak ang regular na paglilinis sa hibiscus. Kaya laking pasasalamat ng organisasyon dahil sa voluntaryong pagtulong ng Members Church of God International o MCGI. We're really grateful to have MCGI here today. It's been wonderful the work you've been doing. Nagtulong-tulong ang higit sa 40 volunteers ng MCGI sa pag-aalis ng mga patay na puno, pag-aalis ng mga damo, at pangangalaga sa mga halaman sa hibiscus. Ayon sa coordinator ng mga community volunteers na si Jocelyn Sanders, malaking tulong ito para sa komunidad. What you've been doing in a few hours would take us months, and even then we'd be battling against the elements, the rain and the weeds growing. So this is just amazing for us, and we'd really love you to help out in any of our many reserves that we have around the East Coast Bays and Whangaparaoa. We're really grateful for that. North Island, New Zealand, MCGI first, MCGI shines, to God be the glory, Paul Gatchalian, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan. Serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. At sa ating pong iiwang mga salita ng Diyos na ating sandigan mula sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 5, versikulo 10, na nagsasabi, siyang umiibig sa pilang ay hindi masisiyahan sa pilang, o siya mang umiibig sa kasaganaan ng pakinabang, ito man ay walang kabuluhan. At yan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTVC News, may balita saan mang panig ng daigdig.
At dito sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Magandang tanghali. Genius talaga. Maganda, well informed din tayo. Start your day. Informed ka sa mga bagay-bagay. Give your little ones the taste they love. And fill them with goodness. So they fill your heart with goodness. Nido, fuel their growth with every glass. One product, 3 superpowers. New Clear Men 3-in-1. Hair, face, body. Hey, it's Chris. Today we're going to be talking about Focus, which is a new feature from Apple in iOS 15 and iPadOS 15 that's kind of like Do Not Disturb on steroids, meaning that it's there to help you concentrate on some specific tasks depending on context. That context could be the time of day, it could be the location that you are, but basically, if you enable a focus, you can enable certain apps, people, and notifications to show up on your devices, and it does work across your devices. And at the same time, you can also block certain apps, people, and notifications from being able to break into any specific focus. And you're actually looking at one of my focus modes right now, enabled on my iPhone and my iPad. This is my work focus, and I have to tell you, I have found it invaluable. Now, when you're in a focus, there's a little icon that appears that's associated with that focus. You can change that icon when you set up your focus, and I'm going to show you how to set your focuses up in just a minute. But that icon lets you know that your focus is on. You can see it on your Apple Watch. You'll see that same focus icon on the lock screen of the devices that you're using, and it even shows up in CarPlay, I've noticed, which is really cool. Now, there's several ways to activate a focus mode. One way to do that is to swipe down from the top right corner on your device, and on the Do Not Disturb icon, long press on it, and you'll see your different focuses, and that'll let you know what focus you're in, and you can also switch to a different focus from there. Of course, you can just activate a focus using Siri. That's pretty straightforward. Or again, depending on the time of day, you can have a certain focus kick in, or if you show up at work, you can have a work focus kick in, or when you get home, you can have a personal focus kick in. So it's really customizable. On the Apple Watch, if you swipe up while you're on a watch face, and you long press on that Do Not Disturb button, you can also see and switch into different focus modes from there as well. Now, I mostly have been working from home lately, and for me, having a focus mode kick in by the time of day is what works best for me versus switching locations based on geofencing. Now, before we get into the setup, let me just give you a mini review here of the Focus system and tell you whether or not it's good, bad, worth it, etc. For me, it's been 110% worth it. Now, opinions seem... So ito, saging na saba, ganito ang gusto ni Mrs. Yung hindi masyadong hinog. Kasi nga naman, sobrang tamis. Pagka siya ay pinirito mo, ipirito ko yan. Ipirito natin yan, guys. Yun ang aming breakfast ngayon. Hindi naman kami usually nag-breakfast. Kaya lang, holiday ngayon, so handa tayo ng parang breakfast day. Dito lang sa bahay. Ayun, nandun siya, may meeting pa na konti, pero ano na lang. Mainaw na lang yan. Maya-maya, ayaw dito na. Oops. Yan natin ito na. Parang kailangan pa niya ng tubig. Hindi pa siya bukang-buka. Nagdagan natin ng tubig. Yun mo.
Kasi hindi pa siya bloom na bloom. Divided out there. And I think the worst part about Focus is getting it set up. And I'm gonna admit, it was a pain to get set up, only because of the time sink. I think you're gonna wanna block off 20 to 30 minutes at least to get Focus set up properly. But again, I feel like it's 110% worth it. The reason that I love it so much is that my home screen changes, it adapts throughout the day. So let me show you what I mean on my iPhone here. I've got a work setup, so during work hours, I have 3 widgets that appear with the apps that I use most for work. So it's real easy for me to glance at my schedule, at my reminders, and if I need to film something using Filmic Pro and ProRes with the crazy camera setup here on this 13 Pro, I can easily get there, but then that's not an app that I'm gonna wanna use after work is over. You know, after the day's over, maybe I just want a simple screen that's letting me know how I'm doing on my sleep. That might encourage me to get more sleep. I've got a breakdown of my fitness thanks to my Apple Watch, which maybe motivates me to do better tomorrow, or if there's time left in the day, to still go down and get a few more minutes in on the treadmill or elliptical. I can check out my latest audiobook very easily and dip back into that. And then I've just got a couple of apps that I might want to review before I hit the sack. When I wake up in the morning, I've got a completely different home screen setup. I want to know what's on my calendar and what reminders I have coming up. I've got a few apps that I can dip into. And here, maybe I do want to get a jump on work. So I've got a daily tech folder here with some of my work stuff. And yes, I want to know how I slept the night before. So I've got the sleep widget hanging out. I've also got the Reader app so I can catch up on any Apple news, and the My Mind app, which is just one of my favorite note-taking apps of all time. It's really what I use more for personal stuff, and where I keep all my work stuff in Apple Notes. And then I've got my fitness setup. So at the end of the day, when it's time to go down, and depending on the day, hit the treadmill, the elliptical, or maybe hit the weights, then I've got a setup here that lets me get into the latest podcasts. Again, my audiobook. I've got my music hanging out right here. And I wish that the music widget had something other than just what did you listen to recently? Because I'm listening to totally different music when I'm working out. Longganisa. When I'm actually working, when I'm typing. Those are very different types of music, but that's what shortcuts are for. Over here on the iPad for my work focus, I do have some shortcuts for some of the playlists that I like to listen to when I'm being productive. But basically, the custom home screen for my workout focus is anchored by my fitness widget here, so I can see how I'm doing on move and exercise rings. And then I've got audio, entertainment basically that I can pipe in just a second and get right into whatever I'm doing. And it's so convenient for me to have pre-thought out what I want to have show up on any given home screen during any type of activity. I end up saving some mental mileage by not having to travel around on my phone and pick out stuff on the fly. It's all just there, whatever I'm gonna need, already, ready to go. And I went a little crazy. I think a lot of people are gonna have 2 or 3 focus modes tops. You know, when they're working, when they're not working, and maybe when they're driving. But sometimes I just want to see the news. Other times I might just want my audio content at a glance. Sometimes I just want all of my notes that I want to dip into at any given time. So you can see I put a lot of thought and effort into thinking about what I want to show up depending on the context of the day. And I actually went so far as to create an Apple Note when I was getting started and kind of think through what focuses I might want, what apps I might want, the people and notifications. I kind of planned that all out in an Apple Note before I got started, because once I went into settings and got into the focus settings, it's kind of tricky to just start from scratch in the settings and think through everything on the fly. So that's one tip that I think really helped me, was just kind of pre-plan things in a note before you get started. But before we get into the setup, I just want to say what's really cool here is not just the productivity here and the actual focusing, which is really cool, but also it's my devices feeling like totally different devices throughout the day. They're not static, they're adaptable, and it feels like it's more personalized, a bit smarter than when I do things without the focus modes and everything's just permanently the way that it is. So let's go ahead and get into the setup, but I just want to say, if you're liking the vibe of this video, if you like encountering useful tips and seeing what you can do with your Apple devices, hit subscribe, especially if you don't want to miss my what's on my iPhone and iPad videos that I've got planned and coming up shortly. All right, so to get set up, you're gonna... Ipitunin natin itong saging. Dito.
Go into settings and then tap on focus, and you can see I've got some focuses already set up. I've got a lot. But when you first get to the screen, there's got some pre-populated focuses, some templates that Apple's got set up and ready to go. And you can just dive into those, and here's what the driving focus looks like, for instance. It's not enabled because I'm not driving, but it can detect when I'm plugged into CarPlay and turn itself on, and there's some cool settings that go along with that. So Apple's made it easy to get going with a gaming focus. If you don't want notifications popping in when you're trying to play your favorite game for an hour, then you can get that set up. Every time you connect a Bluetooth controller, it'll just automatically snap into your game focus, for instance. There's also a fitness focus that Apple's pre-populated so that if you start a workout for Fitness Plus on your Apple Watch, then all your devices will jump into your workout or fitness focus. So there's some really smart things you can do to trigger your focuses. Focuses, is that a word? Foci, whatever you want to call it. But if you want to start from scratch, let me just show you how it works on the iPad. You hit the plus up in the corner there, and you can see custom. That's what we're going to get into. When you tap on custom, you can choose an icon. That's what I was telling you about, and that's the icon that's going to show up across all your different devices. So you want to choose something that really fits. For what? Walis na kami.
So, ayun guys. Muntik na masunog yung ano. Okay. Malapit na tayo maluto. Bawat araw. So habang pinipilito natin yan, gusto ko sunog. So ayan, piprito naman tayo ng itlog. Siyempre, buksan natin. Okay.
Lapit na. So it was like an hour para mag-prepare yung breakfast. Oops. Ganda ng pagkakaroon ng pigo. Gitna siya. Nice. Hindi ba ang ganda na yolk? So after nito, set up na tayo. Tapos lang. So ganyan na lang muna. Guys, bye-bye.